Bumili nga ako nito dahil kamukha nila. Pero bakit ganito naman ang reaction ng balyena? Halika, grabe ang itsura naman nito. Sabi niya hindi daw siya matatakot pero ano to? Ay nako, si Anil. Eto namang isa hindi mabiro. Uy, grabe naman ang nangyari sa laruan na ito. Eto naman si Bukoy-koy nasobrahan sa kape. Si Bernadette naman napakagaling umilag. Pero eto talaga ang pambato ko. Uy, parang hindi siya nagulat ah. Halika, akala ko ba friend na kayo, Bornok? Uy, bati na daw sila, ngayon niya lang napagtanto nakahawig niya. Nagpawisan na ang kilikili ko kakahanap kay Burikok. Andito pala siya sa ilalim ng kotse. May nakita nga daw siyang kamukha ni Sianil. Nasa gitna ng kainitan pero kung ano-ano pang ginagawa. Napansin ko nga medyo hawig nga ito kay Sianil. Kaya naman sabi ko magugustuhan niya to. May mga card siya at mga buto-buto. Tinry ko nga palaruin si Burikok. Mukhang napakaganda pala nitong laruan na nakuha ni Burikok. Muntikan na ang kamay niya. Natalo nga si Burikok sa laro namin kaya naman lalagyan natin siya nito. Maya-maya nga meron siyang naisip na bright idea. At ina-explain niya na nga kay Bukoy-koy ang gagawin. Grabe yun, oy. May pa-sketch pa silang nalalaman. Ang malaking katanungan dito, naiintindihan kaya nito ni Bukoy-koy? Nagigets naman ata niya. Oy, ang balyena din pala kasali. Pero wala akong kasiguraduhan kung maiintindihan kaya ito na balyena. Grabe naman to. Kahit ako hindi ko maiintindihan to. Nagsimula na nga ang plano na idinrowing niya. Sila Bukoy-koy at Sianil lang ang nakakaalam nito. Inutusan niya nga ako magpakulo ng atay. At tiniwa-hiwa ko nga na maliliit. Pagkatapos nga binigay ko na sa kanya. Naglagay nga si Burikok ng tagi-isang atay sa bawat dadaanan nila. Grabe naman to. Mukhang pinagplanuhan talaga nila ngayon. Pero ang buong akala nila Bukoy-koy, eto lang ang gagawin nila. Ang hindi nila alam, merong inihandang sorpresa. Dito nga kami naglagay ng maraming atay. At eto nga ang kinalabasan ng setup. Ay, alam na ni Sianil ang gagawin niya. Dahil nga inexplain na daw sa kanya ni Burikok ang plano. Pero ang hindi niya alam, merong nakaantabay sa huli. Nakita niya na sana pero hindi niya pinansin. Masyado siya nag-e-enjoy dahil puro pagkain daw ang dinadaanan niya. Sige lang Sianil, magpauto pa kayo kay Burikok. Akala nyo yun lang ang buong plano na nasa sketch. Halaka, mukhang nakaramdam ang balyena. Medyo nakaramdam nga si Sianil lang kaba. Sabi ko sa'yo, huwag ka masyado nagkakapi. Kaya naman dinahandahan niya ang pagkuha sa atay. Sa mga oras na yun, nagpa-process pa sa utak niya, nakamukha pala niya yung laruan. Ang buong akala niya binibigyan siya ng pagkain nito. Kaya naman sabi ng balyena, basic lang pala to. At bigla nga nagulat si Sianil sa nakita niya. Ay, grabe yun. Grabe naman ang reaction ng balyena. Kaya nga namin to binili dahil kamukha mo to Sianil. Kaya naman nagtry ulit siya sa pangalawang pagkakataon dahil sabi niya hindi daw siya magugulat. Eh ano to? Naging tiyanak na ang balyena. Naku Sianil, dito naman tayo sa best friend niya. Sabi ko nga kay Sianil, wag siyang maingay sa best friend niya. Kaya naman walang kaalam-alam si Antonieta na merong sorpresa sa dulo. At nung nakita na nga niya, ay Diyos ko dahil nitigan niya lang at nilapitan pa niya. Uy, kinabahan lang naman siya ng very light. At sa pangalawang pagkakataon, uy, napikon na siya sa laruan. Grabe naman na nangyari dito sa laruan na ito. Mukhang hindi na ito maaabutan nila Bornok. Masisira na tong laruan sa ginagawa ni Antonieta. At dumako naman tayo kay Bukoy-koy. Uy, napakayabang niyan. Dahil alam niya nga daw ang plano. Nakita daw niya ang ginawang drawing ni Burikok. Pero ano to? Wala naman daw to sa drawing. Kaya naman akala niya display lang to. Sinubukan niya nga kainin ang nakalagay. Wala pa nga, nagulat na. Yan ang sinasabi ko sa iyo Bukoy-koy. Huwag ka masyado nagkakape. Naku to. At dito naman tayo kay Bernadette. Masyado akong namamangha dito. Napakagaling naman pala nito umilag. Biglang nagsumbong sa akin si Bernadette. Eto naman si Brianna. Tignan nyo, sinubukan pa niyang kumuha ng pagkain. Hindi man lang siya nagdalawang isip. Uy, napakagaling din pala nito umilag. Hindi ata to mahilig magkape. Syempre, hindi magpapahuli si Bornok. Ano akala nyo, magpapatalo to? Mukha pa lang niya, alam nyo ng palaban to. Walang inuurungan si Bornok. Pagkalapag pa lang, nag-action na. Kaya paborito ko tong Bornok na ito eh. Palaging go na go kahit ano pa ipagawa sa kanya. Grabe yan. Partida pa yan, hindi niya alam ang plano. Pero sunod lang siya ng sunod. Napakagaling talaga nitong Bornok ko. At bigla niya nga to napansin kahawig niya. Maya-maya nga nagulat ako at inikutan pa niya. Inaamoy niya nga yung atay dahil sabi ko bawal siya niyan. Kaya naman nakinig siya sa akin. Pero ang hindi niya alam, may pinipindot na si Burikok. Halaka! Buti na lang daw nakaiwas siya. Kaya naman sabi niya sa pangalawang pagkakataon hindi na daw siya magugulat. Eh ano to? Maya-maya nga nag-process na sa utak niya, nakahawig niya pala to. Oy, inamoy pa ang bunganga. Na-confirm niya na magkaamoy sila ng hininga. Kaya naman simula ngayon magkaibigan na daw sila.